Uh, maraming salamat po dahil naka andito naman po tayo ulit sa simbahan no para makapagbigay uh, uh, pagsamba sa ating Panginoon. Pero uh, sa paninimula po tayo po lahat ay bubukbo at tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming po salamat sa umagang ito na kami po ay uh, magkakasama muli uh, magsasamba, magpupuri ng iyong pangalan. Panginoon, maraming salamat sa buong linggong Uh, pag-iingat nyo sa amin, uh, nilayo nyo po kami sa mga sakuna, um, ginabayan nyo po kami sa aming pang-araw-araw na buhay, uh, sa aming pagpasok sa eskwelahan, sa opisina, Panginoon, sa pagtatrabaho sa bahay, Kaya po ay uh, nandyan at uh, inalagaan at uh, ginabayan nyo po kami. Panginoon, malapit um, po kami sa inyong harapan, upang humingi ng kapatawaran, sa mga aming mga nagawang hindi ka nais-nais na sa inyo. Panginoon, linisin niyo po ang aming mga puso't isipan at uh, um, tulungan niyo po kami, Panginoon, na magbago at uh, umiwas sa mga sa bagay na amin mga nagagawa. Um, magang so umagang ito, Panginoon, pinapanalangin po namin ang iyong anak na si Chairman na magdadala ng mensahe sa amin. Um, kayo po sana ang magbigay sa Kanya ng katalinuhan, ng kalakasan, Panginoon, upang ma-deliver ang mga mensahe na gusto niyo pong uh, isabihin sa amin at uh, ipamuhay sa amin. Um, ngayong umaga, Panginoon, sa mga kapatid po namin na papunta pa po dito at nasa biyahe pa po, kayo po ang mag-ingat sa kanila. Gabayan niyo po sila, Panginoon, hanggang makarating po sila sa iyong ba bahay-sambahan. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So, Uh, for the month of March and April, no, we were uh, every week we were talking about life lessons from Psalms. Pero for me, uh, bago na po ang ating uh, an topic. No, it's about the books of uh, the book of Proverbs, and we will focus on uh, the wisdom. Um, actually, marami tayong matututunan sa Proverbs. Eh. Um, basically, it's a practical life lessons na ating matututunan. No? It's, hindi lang wisdom, um, it also tackles uh, integrity, humility, um, honesty. So, para siyang guidebook for uh, righteous living. So, we're excited na for the month of May, uh, yun ang itatakel natin uh, every Sunday. Um, so, sa ating mga presiders, for the month of May, andyan po sa... Yung um, harapan, for May 5, si Predicador Armando Cruz. Uh, May 12, si Brother Aaron Santos. Um, for May 19, si Boss Perry. At uh, ang inyong pong lingkod on May 26. So we remind everyone no, sa ating worship schedule, uh, 9 a.m. is our prayer time. <clears throat> And then 9.20 po, uh, continue tayo sa Sunday School. And 10 o'clock is the worship uh, service. So we start at 9 a.m. Oh, so we encourage everyone to please come in early uh, para po lahat ng activities natin ay uh, maatinan natin lahat. Um, so ngayon po binabati po natin ang mga nagsapit ng kanilang mga karawan. Um, si Scapio. Si Um, Jean Cruz, and si Kalija Mejia. Happy birthday po sa inyo. Um, so nire-remind po natin ulit na no, malapit na po ang ating uh, annual family camp. Uh, ito po ay uh, mangyayari sa May 24 to 26. So sana po ay uh, nakapag-file na po ng mga leaves, yung mga may trabaho po. No? Uh, matagal na natin itong ina-announce. So, we're hoping na lahat ay makasama. Um, Nag-register nag na po ba kayo dun sa atin link or nagbigay ng papel uh, for your attendance? Sana po, maipasa na po natin kasi uh, kailangan po natin iisipin yung bus, kung ilang bus po yung gagamitin natin. Um, as much as possible, we want to accommodate everyone pero siyempre, 'yung mga gusto magdala ng kotse, pwede pwede pa rin naman po kayong magdala. Um, ang ang theme po natin is uh, found in 1 Corinthians 9:23 to 27. Run the race, run, finish, win. Okay. So ayan po ulit, uh, nire-remind ko po lahat na mag-register po kasi uh, doon po natin i kukunin yung bilang ng mga bibigay namin sa inyong mga gamit. No, like for last year, meron po tayong tote bag na nandun po yung ating mga notebook, sa ating mga pencil, yung mga alcohol, uh, mask, and so on. So we want to make sure then na for this year ay makakuha din po kayo. aside from the tote bags, meron din po tayong t-shirt na ibibigay sa inyo. So again, doon po natin kukunin sa registration yon. So, uh, make sure lang po na ibigay niyo po ang inyong mga pangalan, pangalan po ng inyong pamilya, uh, na mga sasama, para meron po tayong lahat. Para maganda rin tayo sa picture taking, lahat tayo nakasuot ng t-shirt. Okay. So, um, as of April 14, ang confirmed attendees ay 70. Meron, may nadagdag na po ba doon sa 70? We're targeting 90. No? So meron pa tayong 20 na allocation. Siyempre, we want to exceed the 90. No? The more, the merrier. Okay? Um, Siyempre, sa camp, magdadaros din po tayo ng water baptism. So, uh, we're excited. Kasi ginawa natin yun before dun sa, sa dito lang sa, Mar sa bayan, eh, sa Marikina. So this is the second time na ang GNCF ay magkakaroon ng water baptism. Okay. Um, so yun po ang ating mga announcements. gayon po ay tinatawagan natin ang music team para sa praise and worship. Thank you, uh, music team. Uh, bago po tayo pumunta sa pastor prayer, no? uh, may nakalimutan ng batiin. Eh. So we acknowledge muna the presence of atin in it. Uh, she's from Canada, so maraming salamat po. At nandito po tayo. Um, also, si Pauline. Si Pauline na pumasa sa board exam. So, congratulations Pauline. Ayan. And our financial report po, andito naman po sa program natin. So, again, uh, we encourage everyone to give um, their tithes and pledges uh, um, paglinggo um, and uh, Gamparan po natin ang ating responsibilidad sa simbahan. Okay, so we call on uh, Pastor Armando Santos for our pastoral prayer while we sing Alam kong may magagawa ang Diyos. Init. Hmm? <laughs> Alam kong may magagawa. Ah niya ay susunod alam kong may magagawa ang Diyos alam kong di ako ng Diyos alam

Nais nice ko pong ang ilang talata sa awit 119 verses 15 at 145 at 146. Buong pusong tumatawag itong iyong abang lingkod. Ako'y iyong dinggin, Yahweh, at susundin ko ang utos. Tumatawag ako, Yahweh, sa iyo ay dumaraing, Iligtas mo ako ngayon, ang utos mo ang susundin. Ito po ay, this is a prayer of covenant. Sapagkat ang talata ay buwabagit sa paghingi ng biyaya sa Diyos. At the same time, nagpapahayag ng kanyang commitment to obey God. So when we pray, we are praying a covenant of prayer. Hingi tayo sa si Diyos. Ito naman ang ating pangako sa si Diyos. And I hope that these things will be in our hearts. Especially kayo na nakatayo sa harapan at mga nakaupo at yung mga kapatiran natin with us online. Tayo po ay manalangin. Salamat Panginoon sa paalala mo sa amin sa iyong mga salita. Now while we continue to ask for your mercy, your grace, your blessings, we will never forget our commitment to serve you, to to follow you and to love you. This love that Binds us together, Lord. This love that gives us the reason to come, to trust, and to simply give to you the concerns of our hearts. May you find us, Lord, also faithful to our commitment to serve you more, to follow you, and to love you always. Narito sa harapan ng iyong mga anak. Nagpapasalamat sa mga biyaya ng iyong pag-iingat sa kanila, pagtugon sa kanilang panalangin. We thank you, Lord, that our sister Nenet, our cousin Nenet, is with us. Thank you, Lord, for your traveling mercy to her. Narito sa harapan si Pauline and the parents, we thank you, Lord, as a church, sapagkat hinayaan mo na maging board passer si Pauline and she is now a licensed pharmacist, Lord. Tulad po ng aming dalangin, you did not let her finish the course and abandon her sa kanyang exam. Yet, Lord, we know and we realize that ang iyong pagpala sa batang ito ay patuloy na kanilang nararanasan. Thank you, Lord, for Lydia. Uh, she is with us, Lord, celebrating her 75th birthday. For many years, Lord, na ipakimalas niya sa iyo ang kanyang pagtatapat kasama ng kanyang mga apo. She continue, Lord, to come and fellowship with us. She continue, Lord, to be your obedient daughter. Narito sa harapan ng iba namin mga kapatid, marahil may mga iba't ibang dahilan ng pagpapasalamat. Pinagaling mo sa karamdaman, binigyan mo ng special blessings, Lord. Tanggapin mo na ang kanilang pagpapasalamat sa iyo. Narito sa harapan ng iyong mga anak na may mga special request for health reasons. O oh, marami kaming kapatiran, Panginoon, na may karamdaman. Kanina umaga, we already prayed for Ati Hirang, for Ka Angel, for Brother Boy, kay uh, Ati Piling, sa iba pa namin mga kapatid na may karamdaman. Lord, You know their name and You know their situations in life. Ang amin pong patuloy na sinasabi sa iyo, we will never stop trusting You. We will never stop coming to you asking for your mercy for them. Nawa uh, Panginoon, patuloy mo silang bigyan ng pag-asa. Bigyan ng pagtitiwala. Bigyan ng pananaw na you know exactly what they need. You know exactly their situation medically and we pray because you are our Jehovah Rapha. Narito sarapan sa ang ng iyong mga anak na may mga kailangan gawing desisyon uh, sa kanilang sarili, sa kanilang pamilya, sa kanilang mga hanap buhay, sa kanilang mga negosyo, Lord, I pray for wisdom that they will know the right direction and decisions to make para po maging maayos ang kanilang buhay at ang kanilang hinaharap. Narito sa harapan, mayroong iba-ibang dahilan ng kanilang panalangin. Lord, whatever the reasons ang aming pong dalangin, bigyan mo sila ng iyong kapayapaan. Bigyan mo sila ng pag-asa, bigyan mo sila ng timay ng pananampalataya. That you know exactly their situation, and according to your purpose, by your power, you will grant the requests of their hearts. Lord, we also pray for Patty. Uh, for several weeks, Lord, she will be traveling to the United States. We pray tomorrow. We pray, Lord, for your. blessing and protection na maging maayos ang kanyang biyahe at ang kanyang pagstay sa Amerika and bring her back to us healthy and strong and we know lord that she will always be an obedient daughter to you we thank you lord for this opportunity that uh, we can corporately pray for one another in Jesus name Amen and Amen. Ngayon po ay nasa panahon tayo ng pagbibigay ng ating mga ikapu ang ating mga buwan ng pangako sa harapan habang tayo po ay nakarinig ng tug tugin. Kaya po ay, ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa uh, mga nag-abot, mga nagbigay ng uh, kanilang mga buwan pangako sa iyong harapan, Panginoon. Kaya po ay uh, magbigay sa kanila ng uh, kalakasan sa kanilang mga trabaho. Uh, patubayan niyo po sila, Panginoon, at masustain ang uh, kalakasan habang sila ay uh, uh, kumakayod para sa pamilya at para sa simbahan, Panginoon. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon po ay makaaring tayo ng isang tanging bilang mula sa ating uh, Canadian Tito, si Tito Benny. Amen. Thank you, Kuya Benny. Alam niyo, si Benny, pwede nga siya na rin ang mag-accompany ng sarili niya kasi magaling siya mag at mag -gitara. Next time... Next Sunday or in the future, mapapakinggan ninyo siya na magpiano. at ako yung kakanta. Meron kaming masterpiece ni Benny, yung kanta na Diyos ng Himala. Nirecord ko yun, 2016. And uh, hindi ko lang maibigay kay Mr. Del Rosario yung may-ari ng Vicor. Para yon ay iplaka, no? So, but sa susunod ng mga linggo, kami ni Benny mag-special number. He will play the piano, I will sing. Okay? Parang walang palakpak man lang diyan. Okay. Again, uh, Nenet, our first cousin sa Dumlao side is with us. No? It's one thing that... One thing that we love Kenneth, every time na uwi siya, hindi siya pwedeng hindi magsisimba sa good neighbor. After this, hindi na magsisimba yan. <laughs> okay lang, nakapagsimba na sa atin eh. And kay Kuya Benny, talaga, uh, we really appreciate your warm uh, relationship with us. Not just as uh, fellow Christians, but as cousin. Si Benny, first cousin ko sa father side. Si Nenet, first cousin ko sa mother side. Pero hindi sila mag-cousin. So thank you for that. And again, we praise the Lord kay Pauline. Walang na isip sa inyo na si Pauline will take the board exam, di ba? I did not announce it sa church. Now we pray for Pauline. Tatlo lang kami na nagpray with her. Ako, Pastor Eli Jolanda, and Pastor Ted Ribo. And of course, the family nila. And we thank the Lord that uh, we have now a pharmacist. Meron na tayong uh, ano, yung dragista. <laughs> Hindi drugista dragista. At bihira ang pharmacist, maraming maraming hospital ang kukuha diyan. Even mga pharmaceutical company, if she decide to be a, uh, a medical representative, immediately may kotse yan. Tama iron? May kotse yan, immediately yan. May salary. Merong uh, meal allowance, may uniform. May chance to go abroad if she decides eh, kung ayaw niya ng kotse, di ado siya sa hospital. Na? These are all big possibilities for Pauline and the rest of us, mga kabataan. Kaya mag-aral maigi. Okay? Meron ako yung pinagpipre na makakuha ng trabaho sa Canada. Okay? Ang, ang, prayer ko nga sa kanya, pag napunta siya ng Canada, wag niya makalimutan na good neighbor. Di ba? with God, nothing is. Only God, only Jesus Christ will take good care of us. Yun ang kanta ni Kuya Benny. Actually, nirequest ko sa kanya, baka pwedeng yun ang abitin mo. Parang national anthem na niya yun. Pero every time he sings the song, it gives us a stronger, wider, higher Faith and trust in God, Amen. Taipi manalangin, Father. We thank you that this last Sunday of the month we can be together, Lord, in your sanctuary to offer you our praise and our worship. Help us, Lord, to learn from you, to be obedient to your command, to be what to be the kind of Christians you want us to be, according to your purpose. In Jesus' name, Amen. Good morning sa ating mga, good evening sa ating mga kapatid sa Canada. I'm sure you're all happy uh, seeing Kuya Benny sing dito sa church, sa inyong mother church dito sa Good Neighbor Christian Fellowship. And uh, doon sa iba natin mga sina Michael, sina Jonah, all of these people are tune in sa atin at yung ating mga kapatirang hindi nating kasama ngayon I'm sure they are tuned in sa ating uh, pananambahan through our live streaming sa Facebook. Sa inyo lahat kay sa pamilya ni Pastor Ray Garcia, we will never stop being grateful na kayo po ay kasama namin online sa pananambahan. Alam po ninyo The more I go over our topic sa Psalm 23 the more I gain insights the more I don't want to finish it yet parang gusto ko wag munang tapusin sapagkat ang daming binibigay ang God sa akin insight on the topic Psalm 23 And when I was reviewing my notes, suddenly it came to my mind na in many instances that we study Psalm 23, we always focus on the shepherd, Jesus Christ. Our mind is focused as to how and what Jesus Christ our good shepherd can do to us in fact si Jesus Christ tatlo po ang title niya as a shepherd he is a good shepherd he is the chief shepherd and he is the master shepherd may iba-iba pong ano yon paliwanag but we are looking dito sa ating pag-aaral as the good shepherd. At anim po yung ating pag-aaralan, tatlo na po yung ating napag-aaralan, di po ba? Tama po ba? First verse, second verse, ngayon ay yung fourth, fifth, and sixth. But, but, let me focus first on the sheep. Tayo, We are Jesus' sheep, hindi ships sheep. We are Jesus' herd of sheep. Now, sa akin pong pag-aaral, I also refer to some uh, sources. Ang sheep, may dalawang klase ng sheep. Alam po ba ninyo yun? isang good sheep, isang bad sheep. Katalasan, when we talk about sheep, we can say so many good things about sheep. Okay? Nasa Bible din po yun eh. Pero ano po ba ang katangian ng mga tupa? Marami, I just will give you four. Okay? una, They are very gentle. Ano ba sa Tagalog ang gentle? Maamo. Maamo ang tupa. Okay? Generally. Number two. They are also experiencing some sense of fear, despair, and happiness. Meron din po silang nararanasan na pagsubok, problema, takot, lungkot at saya. Si alam mo ninyo ang mga animal, we may not be aware of it, pero animals demonstrate certain characteristics. Halimbawa, pagka may darating na lindol, alam niyo, mga, may mga hayop na nagbibigay ng kaibang mga uh, babala. Okay? At yun, eh, napag-aaralan din ng mga scientists. Okay? Pangatlo, ang ship, ano sila yung they follow one another. Grupo yan eh. Kung nasaan yung mga kasaman, andun sila. See? Just like us here at Good Neighbor, we are all together, especially on Sunday. Hindi po ba? Pang-apat, they move away from things that frightens them. Umiiwas sila sa mga bagay na tatakot sa kanila o magbibigay ng takot. See? Kaya kailangan nila ng shepherd. Marami pa yan. Pero apat lang po yung aking ibinigay. Para po maisip natin na, ah, ganun pala ang mga tupa. Marami pala tayong pwedeng matutunan sa mga tupa. Number one, they are of gentle behavior. Ano ba sa Tagalog ang gentle? Malumanay. See, malumanay. See? Kaya ang sheep generally sumusunod kung saan pupunta ang kanyang shepherd. Wala kayong makikita ng shepherd ng tupa na nasa likuran at tinataboy. no oh. Sanay sila na kung nasaan ang shepherd, doon sila. At saka talagang magkakasama. Kaya nga kawan yan eh, kawan, herd. Okay. Ang ship hindi yan individualistic. Okay. Hindi yan nabubuhay na mag-isa. Palaging may kasama. Pero, ito, merong masamang ugali ang ship. Dalawa lang yung aking isi-share sa inyo. Ano yung una? Merong biting behavior, may mga usan na nga uh, usa. may mga tupa na nangangagat. Okay? Nangangagat. Pangalawa, may tupa na nanunuwag. Si? Akala natin lahat gentle, no? Meron pa tupa na nangangagat at nanunuwag. It, ibig sabihin they can do harm to others. Tignan nga niyo katabi niyo kung tupang mabait o tupang nanunuwag. Okay? We may not know it, pero there are times para tayong biting ship or batting ship. Hindi ba? Hmm. Yung tupa ka pero <laughs> nagdadala ka ng sakit sa iba. Tinatanong ko nga ang eh, ano ba ang mas madala sa akin? Biting-ship o obedient or gentle-ship? Di ba? Ask yourself, ano ang malakas sa atin? Gentle or biting? Di ba? Yung nagdadala ng samanan loob sa iba. Yung hindi alam eh, nakakasakit na pala sa kapwa. Pero tingin mo sa sarili mo, ikaw ay isang usa. okay Yung lalayo, lumalayo. Kaya nga ang shepherd, sabi ko, meron laging tungkod at pamalo. Yung tungkod, may kalawit yun. Parang kinukuha niya ang sheep para manatili sa fold. Yung pamalo, laban sa mga kaaway. Mga wild mountain animals. So this is one thing that we must bear in our hearts and in our mind. We are the sheep of Jesus. Now, one thing good about Jesus, ano man ang ugali ng sheep, ano man ang ugali ng kristyano, Jesus as our shepherd, He will never abandon His sheep. He will never abandon His sheep. In fact, Hahanapin pa niya yan eh. Just like what he did to Peter. Di ba si Peter, three times siyang ipinagkaila? Pero when he resurrected and he made sure that before he ascended back to heaven, he talked to Peter and he restored Peter into the fold. He will never. Kaya lang, hindi naman niya lisensya para ang isang ship ilagin ng nangangagat o nanunuwag. Okay? It's just like us. God will never abandon us, pero hindi naman malisensya para hindi kang maging babuting tupa. Para hindi ka isang tupa na nakakasakit ng damdamin ng iba. Nakakita na ba kayo ng tupa na nanlilisik ang mata? <laughs> Nakakita na ba kayo ng tupa na may pangil? Nakakita na ba kayo ng tupa na mayroong matatalas na kuko? Nakakita na ba kayo ng tupa na may sungay? O oh, mamaya, tingnan na niyo yung sarili niyo sa salamin. Tingnan na niyo yung kamay nyo. Baka, <laughs> tingnan niyo yung bibig nyo. Baka may pangil. Baka may sungay. Baka nalilisik ang bata. But whatever kind of sheep you are, rest assured, He will never abandon you. The sheep can abandon the shepherd, but the shepherd will never. Kaya nga yung parable of the lost sheep, ilan yung alaga ng shepherd? Isandaan. Ilan yung hinanap? Isa. Sinabi ba ng shepherd na, eh, isa ka lang naman eh. Meron pa ako 99. No. He made sure that the 99 is saved, And then he looked for the lost sheep. And when he found it, he carried it. Hindi niya yan hinila. Kinalong niya. At dinala niya sa 99. Di ba may kanta niyan? He will carry you. Anong kanta yun, Ija? He will carry you. There is no problem too big. Di ba? Oh. See? Si. He will carry you. Jesus Christ, whatever kind of sheep we are, He will always carry us. Kaya po, isang bagay na ipagpapasalamat, dalawang klase ang shepherd, si Jesus Christ yun ang nagsabi. Alam po ba ninyong may ibang klase ng shepherd? yung tinatawag na hired shepherd. Yung pong shepherd, yung true shepherd, meron po akong libro. Ginamit ko po yon sa seminar sa mga teacher. At yun ay laging binabanggit ni Ate Puring. Daddy, ah, hanapin mo nga yung libro mo na yun. And if you can share it sa church, eh, hindi ko na makita. No? Doon sa libro na yon, ang shepherd sanay sila na natutulog na mababaw yung tulog manok kung sabihin ang tulog manok san konting ingay nagigising ang shepherd ganun sila yung true shepherd ha sila pag natulog konting kaluskus lang nagigising bakit kasi gusto nilang laging napoprotektahan ang kanyang mga tupa. Pangalawa, yung tunay na shepherd, natutulog yan malapit sa tarangkah. Tarangkahan ng koral. Para alam niya kung may magbubukas ng pintuan. Kaya meron siyang katabing pamalo. At yung pamalo pala ng shepherd, yun po ay galing sa ugat ng isang puno na yung ugat na yon ang pinakamatibay na ugat ng puno na yon yung kinukuha. Ibig sabihin, pinagsisikapan ng shepherd na ang kanyang pamalo ay matibay na bahagi ng ugat ng isang puno. Okay? So, hindi basta-basta pamalo. Siyang pamalo na matibay para pangsanggalang sa mga wild mountain lions. Ganon tayo mahal ng ating shepherd. He will not abandon us. He will never sleep. Para tayo ay kanyang maingatan. Di ba may kanta tayong ganan? Kanta ni Don Moen, He never slumber. He never sleep. God never. Our shepherd 24-7 ay nagbabantay sa atin. Yung hired shepherd, yan yung mga pagka may pangalip, tatakbo. Iiwanan ng sheep. This hired shepherd, at the sight of a problem, of danger, he will run away, he will leave, he will abandon the sheep. Maraming ganyang shepherd. In the midst of some difficulties, ready to abandon. Imagine ninyo ako. Kung bigla na lang sabihin ko na, I'm done with you. I'm going out. What will you feel? You will feel happy. <laughs> Di ba? A true shepherd will never abandon his sheep. A true minister will never abandon his church. No matter what. The church may abandon him, but he will never. Because Jesus Christ never abandoned the church. Tama po ba? Pasensya na po doon sa mga nag abandon ng church. Pero that's what I want to tell you. Okay? And when you abandon the ship, when you abandon the church, you will be the one sorry. The church may be sad, but they will never be sorry. Uh, a shepherd that will abandon the sheep will always be sorry. But Jesus Christ, He will never be sorry because He will not abandon us. Meron verse dyan sa Hebrews. Ano sabi sa Hebrews chapter 13? Yan, yung Hebrews 13 na yan ay kenopia o salin ng Deuteronomy. Yung Old Testament teaching promise ni Jesus ng God. Ano sabi diyan? Ayun no. Deuteronomy at saka Hebrews 13. Ano sabi sa Hebrews 13? Never will I leave you. Never will I abandon you or forsake you. Yan ay uh, ayon sa Deuteronomy 31.8. Ano sabi sa Deuteronomy? Basahin nga ninyo. Sabay-sabay po tayo. Ready, start. Kaya ang mga sheep din, they are never afraid. Kung natatakot man, sarili na nila, nagdadal sa kanila ng takot. Okay. Kayo ba natatakot? Pino sa inyo ang hindi natatakot? Wow, ang tatapang nyo. Ako, madalas matakot. O, oh, ulitin ko, sino sa inyo ang hindi natatakot? Sino sa inyo ang natatakot? Yan, yan ang gusto ng God, yung natatakot. Kasi the fearful we are, 'na yan natin na realize yung value ng pangako ng Diyos. Tina, I will never leave you. Okay? Alice, I will never forsake you. Yun Even if you will forsake me, I will always be with you. Ano sabi ni Jesus Christ sa Matthew 28:19 to 20? Ano sabi niya sa Matthew 28, uh, 20, 19? Matthew 28:20. Kaya ba makuha yon? Ano sabi niya? I will be with you through the end of the age. Si Jesus Christ ang nagsabi noon. Mm. Yeah, no? I am with you always. Tayo kung ni, eh, we are not with God always eh. Why? Ang dali nating ano eh, uh, hindi sumunod. Di ba? Ang dali nating sumuway. Pero sabi niya, I am with you always to the very end of the of the age. That's the kind of shepherd we have, and that's the kind of sheep Jesus has. Mabuti na lang, majority ng sheep ng shepherd, mababait, masunurin. E yung mga hindi masunurin, hindi niya pinapalo. Kaya hindi ka papaluin. Ano ka, kakalawiting ka gently para daling ka muli sa fold. See? Mm. Kaya kaya sabi ko sa inyo, every time I go over Psalm 23, ang daming mga idea na binibigay sa akin ng God. See? Ang sheep, alam niya na dapat siya sumusunod eh. Pero pinipilit niyang sundin yung sarili niya. Kaya siya na wawalay. Eh tayo, may mga pagkakataong gano'n eh. Alam mo na dapat kang kasama ng kawan, pero ginagawa mo yung gusto mo eh. Di ba? In the process, you are hurting the, the herd. Okay? Kanina sa ating Sunday School, ano sabi ko? We must bring sunshine. We must bring joy. You see? saan? Sa kung sino man ang kasama natin. Ang masama, you bring sunset, <laughs> hindi sunshine. Yung bang masaya yung grupo pag wala ka. Kailangan malungkot ang grupo pag wala ka. Pero pag wala ka masaya, wow. See? Sa maywan, masaya dyan. Sa tanyong, huwag kayong mawawala. There's a happening in Tanyong. Di ba, kayo, Benny? Okay? Now, Psalm 23 is just like that. This is a reminder to all of us. Okay? Kaya nga sabi ko, parang ayoko pang matapos ito eh. Di ba? Kasi sabi ko nga sa inyo, we always focus on the shepherd we neglect to focus on the sheep. Sino yung sheep? Tayo. Ang gusto lang natin, ano ba yung mapapala natin sa shepherd? See? Ang tingnan natin, ano ba ang nagagawa natin sa shepherd? Do we make him happy? Do we make him sad? Alam nyo na kung ano gagawin. If you want to make our shepherd happy, you know what to do. Simply what? Follow. If you want to make our shepherd sad, ano gawin? Just be disobedient. The sheep knows yung kaniyang dapat gawin, pero matigas ang ulo, iba ginagawa, na hard niya ang flock. Okay? And we cannot be like that. Kaya yung yung uh, shepherd talagang sinikap niyang matagpuan mo de yung na walang Dalawa klase ng tupa. Doon sa story. Isang nawawalang tupa, isang nagwawalang tupa. Tingnan nyo ang katabi nyo kung nawawala o nagwawala. Eh, si? Hindi ba? Dalawa lang naman yan eh. Nawawala ka or nagwawala ka. Eh, pag nagwawala ka, eh, baka pabayaan ka na ng shepherd. Which, to me, hindi naman gagawin. Parang uh, isang kristyano na committed sa Panginoon. Isang kristyano na committed na ang isip na hindi na nakikinig. Parehong committed. Yung isa, eh, nakatalaga yung isa, committed na. Ayaw ng pagganahin ng ulo. Uh, hindi na masunurin. Ginagawa na yung kanya sariling gusto. Kung siya. Tama po ba, baby? Tama. Thumbs up. Oh, see? Ganun lang yun eh. So, it's up to us. See? So, mga kapatid, this Sunday, we're focusing on the ship. Yung susunod nito, yung, yung 4, 5, 8, 6, sa susunod na that I want to leave you this warning. Do not be a bad ship. Aim to be a good ship. But whatever it is, God will never abandon His ship. But we do not rely on that. Nagagawin mo yung gusto mong gawin. Alam mo naman ang dapat pero hindi mo ginagawa eh. That makes you sorry. That makes people sad. When you know what good thing to do, but you do not do it. Niba? Oh, sabi nga ni Pablo, do not grieve the Holy Spirit. Every time we become a bad ship, we grieve the Holy Spirit. We make God sad. but be as it may he will never abandon his yeah. sheep amen yeah. taipin manalangin panginoon salamat po sa kaisipang ibinigay mo sa amin that uh, this Sunday Lord we would rather focus on the sheep we know our shepherd is good We know our shepherd will never abandon us. But help us Lord to be the kind of sheep gentle, obedient sheep of the fold. At kung kami Panginoon ay nagiging bad sheep, I pray that may you forgive us and help us Lord to path to tread the right path to be gently be with the flock with the herd obedient respectful humble umiiwas sa mga bagay na hindi tama umiiwas sa mga bagay na magdadala sa amin ng harm ng kalungkutan Kundi Panginoon matutuhan namin na maging masunuring tupa that we can enjoy fully the blessings of god the protection of our shepherd help us lord to be the good shepherd of our good shepherd in jesus name we pray amen and amen Awititibo natin ng ating meditation song, uh, Shepherd of My Soul. Shepherd of My Soul, I give you full control. Wherever you may lead, I will follow. I have made a choice listen for your voice wherever you may be i will go be it in a quiet pasture or by a gentle stream the shepherd of my soul is by my side should i face a mighty mountain for a valley dark and deep the shepherd of my soul will be my guide shepherd of my soul shepherd of my soul i give you full control wherever you may lead i will follow and for your voice wherever you may lead i will go be it in a quiet pasture or by a gentle stream the shepherd of my soul is by my side should i face a mighty mountain for a valley dark and deep the shepherd of my soul will be my guide okay. para sa ating closing prayer and benediction si pastor manolo santos mm -hmm. tayo po, tayo po ay tumayong lahat para sa ating uh, panalangin aming diyos at aming ama natapos na naman ang isang linggo ng sama-sama naming pananambahan. Nagpapasalamat po kami, Panginoon, sa opportunity na pinagkalob mo sa amin. The insightful decision that we do not stay in our homes, that we do not go to other places, but to be in your sanctuary this last Sunday, of April. Maraming salamat Panginoon sapagkat binigyan mo kami ng kagalakan to know that you will never abandon us despite our weaknesses. We are your children but human as we are, we are prone to commit mistakes to be disobedient. And for this, Lord, we continue to humbly ask for your forgiveness. Maraming salamat, Panginoon, na meron kaming buhay at kalakasang gagaling sa iyo na amin pong nagagamit for our personal welfare and of our family and of the community tomorrow lord we will go back to our workplaces pagpalain mo panginoon ang yung mga anak ng mga employees sa kanika kanilang mga kumpanya i pray that you continue to lead them lord in the way that they should go in the manner they fulfill their responsibilities in their offices manatili sa kanilang isipan na they are not just employee of the companies but they are employees of our god expected to do what is good and what is right and what is just yun pong aming mga mag-aaral they are on the last uh, month of their studies this school year. Dalangin ko po, Panginoong, patuloy mo silang pagpalain. Ingatan mo na hindi magkasakit, Panginoon. Ingatan mo po na hindi sila magkaroon ng mga aksidente so that they can finish their course, different levels ng kanilang pag-aaral. Tulungan mo sila even while they may be preparing for their final examinations. Those of us na may mga negosyo, Lord, I pray that you may cause their business to prosper so that, Lord, your name will be glorifying. And the people that deals with them, makita nilang iba, makitungo ang mga negosyante ng mga mana ng palataya. Yung pong aming mga senior citizens, marami sa amin, Panginoon, mahihina na. May karamdaman. May mga sakit. Much as we want to do more, we are limited by our ages. Tulungan mo sila, Panginoon, na hindi mawala ang joy sa kanilang puso. That while they are old and getting older, they will remember, Lord, your commitment na kahit nabaputi ang kanilang mga buhok, you will never leave them because you created all of us senior citizens. Tulungan mo kami, Panginoon, na while we enjoy these borrowed years, magamit namin for you and for others. Yung aming mga kapatid na nasa ibang bansa because of their work or because of their residences, we pray, reach out to them. Salamat, Panginoon, na sila'y kasama namin sa pananambahan, kahit po in live streaming sa Facebook. Just as you bless us, Lord, you also bless them. Lord, tulungan mo kami na lalabas ng iyong sanctuary with a renewed spirit, with a renewed perspective na we are your sheep. Gentle obedient peaceful and joyful ang iyong pag-ibig panginoon ang iyong ibigay sa amin lahat your grace mercy and peace and love i pray that you will shower upon us our loved ones our occupation our health everything in jesus name i pray amen And amen. Sabay-sabay po natin bagitin ang ating commitment verse. Maging kalugod-lugodawa, mga salita na aking bibig, at ang pagbabulay-bulay na aking puso sa iyong paningin. O Panginoon na aking malaking bato at aking mananubos.